gayon na guys, nami sa Lesenas pa daw mi uli sa Cordoba. Kana adlaw kay pista man na nag-expect mi nga di mi kaulig sa iyo kay traffic kayo pero sus grabe mo rag 400% ang traffic. Kaya di dapita marag sa Mambaleng naman eh. Katong dapit sa overpass padong sa SMC side. Ito lang escape ang CCLX guys. Okay, taas ka nga video agad. Nakapagawas din eh. Ito nang lakay. Kinisugod ng traffic. Traffic ng traffic. White faces ba kay di siya ma-recognize sa pag-sulit. Pero sa gate, di ka, di ba, kung request ka kung na-gate, ay ka na differences. Check mo na. Ito. Ito. Ika pa rin ka. Wala. Ito siya nga. Traffic.
Sus, pag-abot mo luyo sa Grand Mall, atos nagsugod pa abot to. 7 PM, waka-abot, 6:30 out. Nalamin doon pag Christmas ako. Ito ba? Sure ka? Uuso yun. Ay, bilhin ako pagkatarog na. Kung may Richard na, Alira ko ito akong video guys. Naabot mo ko sa amo. Grabe na taas ko rin ba eh. Mura mag 400% more than usual. Or 500% more. So happy Fiesta. Happy Fiesta. Karon ako ni-upload kay karon po ko naka-edit. Tagara ko edit to ni. So abot na ko guys. Kita-kits sunod na pod.